Okay friends, may bago tayong DIY project ngayon at gagamitin natin ang milk tea cup. Ito po ay mga milk tea. Kasi bumili yung anak ko ng milk tea, itinapon lang niya to. So naisipan ko na gawin ko siyang stand sa ating project na gagawin. Pwede ito sa centerpiece. Okay, so ang ginawa ko friends, itong isa, ginupit ko yung nandito sa bandang taas. Diba? Ito yan. Itong bandang taas na to, ginupit ko siya. So ito yun. Yan. Kasama yung takip. So, tinakpan ko lang siya. So, next natin gagawin, gagamit tayo ng plaster of Paris or parang white cement. Dahil butas to, so, kailangan natin siyang takpan ng scotch tape. Tingnan natin sa... Okay, next, magkakanaw na tayo ng plaster of Paris or white cement. Gagawin natin, patutuyuin lang muna natin siya, friends. Papatuyuin lang natin siya sa may araw at kailangan dapat patag, no? Yung level, yung ano, para hindi naman, kasi kung pababa, magiging tabingi yung mold natin. Okay? So, dapat pantay talaga yung pagpapatungan natin. Habang pinapatuyo po natin yung ating mold, uumpisahan na natin i-decorate itong ating platito. Tapos, meron din tayong baso. Okay? And then, i-decorate natin siya nitong mga artificial flowers and leaves natin. Okay? So, gagamit pa rin tayo ng lighter and glue stick. Okay? So, ganito. Okay, so ito na po yung mold natin. Medyo natuyo na. So, tatanggalin na natin siya dito sa plastic. So, palagyan po natin ito. Ang takip. Yan.
Okay friends, so ito, napatuyo na natin yung mold. Ang gagawin naman natin ngayon ay papakinisin natin siya. So gagamit tayo ng sandpaper. Medyo anin natin dito. Puntahan natin sila ng tayo ng tubig. Okay, basta kapag halimbawa, para matest natin kung dikit na siya, kailangan iangat natin siya. Yan, pag hindi siya bumaksak, so medyo okay na yung kanyang pagkakadikit. Okay? Yan, natin siyang lagyan ng tayo pearl o yung mga bato na maliliit, and then candle. Ayan. So, meron na tayong centerpiece candle holder. Yan, friends. Ganda. O, yan siya, friends. Yan, diba? Diba? Wow! Yan siya, friends. Ganda. Okay. I hope nagustuhan niyo, friends. Meron na tayong centerpiece pang display sa bahay or sa kwarto. Sa sala, sa kwarto. Okay. Thank you, friends. Thanks for watching. Bye.